Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang ipapakita mong recipe ngayong araw na to? Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng chicken paklay. Meron po tayo ditong mga laman loob ng manok. Bali, ito po yung gagamitin natin sa ating paklay. Meron po ako ditong chicken gizzard or yung balon-balunan. Ito ay puso ng manok or chicken heart. And then, itong chicken liver or atay ng manok. So, napapansin nyo po na yung ating mga laman loob ay nakahiwa na. Ito pala, bago ko siya hiniwa kanina ay pinapakuluan or pinapalambot ko po muna siya. Pero, hinihiwalay ko po itong atay kasi ito ay malambot siya, mabilis siyang nadudurog. So, pinagsama ko itong gizzard at saka yung heart. Bago ko po ito pinakuluan or pinalambot, sinamahan ko siya ng luya, tanglad at saka yung bay leaves para matanggal yung kanyang mga malalansang amoy. Ang iba pa nating mga sangkap ay itong bawang, red and green bell peppers, sibuyas, itong luya, meron din po tayong tanglad. Maglalagay din po ako nitong kalamansi, tsaka itong chicken cube, itong sayote na hiniwa natin ng maliliit, at saka itong carrot. So, optional lang po ito kung gusto nyo pong gamitin. Or pwede rin po tayong maglagay ng labong or yung bamboo shoot kung meron po tayo. And then, maglalagay po ako nitong salted black beans. So, hindi ko po siya masyadong dinamihan kasi itong nabili ko ay medyo maalat po siya. And then, maglalagay po tayo nitong annatto powder or achuete powder. Pampakulay po sa ating paklay. Para naman po sa ating mga seasoning, pwede tayong gumamit ng ginisa mix. Or pwede rin po itong liquid seasoning. At meron din po tayo ditong ground black pepper, konting soy sauce, suka, at saka cooking oil para sa pagisa natin. At maglalagay din po tayo ng konting tubig mamaya. So, yan na po ang ating mga sangkap para sa ating chicken paklay. Ngayon ay magsisimula na po tayo sa ating pagluluto nitong ating recipe ngayong araw. So, magpapainit lang po ako ng konting mantika dito sa ating kawali. Yan, hihintayin lang po natin na uminit yung ating oil. Ayan, mainit na po yung ating oil. Unahin po nating igisa itong ating luya. Yung luya natin, hiniwa ko po siya ng maninipis para mangunguya po natin kasi masarap po sa paklay pagka maraming luya at saka hinihiwa natin ng maliliit para makakain po natin yung luya. Hihintayin lang po natin na medyo bumango po siya. Tsaka na natin ilagay yung ating bawang at saka sibuyas. Itong luya kasi ay nakakatanggal din po ng lansa, lalong-lalo na sa laman loob. Kaya maganda pagka paklay, maraming luya po yung ilalagay natin. Ngayong naaamoy na po natin yung luya na mabango na, pwede na nating isunod itong ating bawang. Gigisa lang po natin yan hanggang sa medyo mag light brown po yung ating bawang. Ngayon po ay isunod na po natin itong ating sibuyas. Pwede tayong gumamit ng puti or pula na sibuyas. Walang problema po yan. Halu-haluin lang natin hanggang sa medyo magisa din po natin yung ating sibuyas. Ngayong medyo luto na yung ating sibuyas, pwede na nating isunod itong ating balon-balunan or yung ating chicken gizzard. Ito po yung uunahin natin kasi ito ay medyo matigas po siya. So, kailangan natin na mauuna po siyang lumambot. Ayan, lalagay na po natin. Haluin lang po natin. And then, pwede na rin po nating isunod itong ating puso ng manok. Ngayon po ay titimplahan na po natin itong ating soy sauce or yung tuyo natin. Yan, tatansyahin nyo lang po. Kayo na po bahala na mag-adjust sa kanyang lasa or yung alat. Ako hindi ko po siya masyadong damihan ng soy sauce kasi meron pa po tayong ilalagay na liquid seasoning. And then meron pa po tayong salted black beans. Medyo maalat po yon. Kaya i-adjust po natin yung dami pag naglagay tayo para hindi susobra sa alat. Haluin lang natin. And then, lagyan ko po nitong ating ground black pepper.
Kung gusto nyo po ng medyo maanghang-anghang, pwede nyo pong damihan ng black pepper or pwede rin po nalagyan nyo ng konting sili. Masarap din po sa paklay na medyo maanghang kung mahilig kayo ng maanghang. And then, lalagyan ko na din po nitong ating liquid seasoning. Ito ay optional lang kung gusto nyo pong lagyan or gagamit kayo ng mga powder na seasoning, pwede rin na wala na to. So ngayon maglalagay na po tayo ng konting tubig para mapapalambot po natin itong ating gizzard or balon-balunan at saka yung ating puso ng manok. Sapat na dami lang na hanggang sa lumambot po yung ating mga laman loob. Haluin muna natin bago natin takpan at palalambutin. Yung ating atay pala, mamaya ko na siya ilalagay sa last kasi ito ay talagang luto na siya kasi kung isasabay natin, maduduro po siya pag pinaghalo-halo natin. Kaya sa last ko na po to isasama dyan. Bago po natin pakuluin or palambutin to, isasama na po natin yung ating tanglad. Kasi ito ay sobrang bango po. Napakasarap din po nito pag ihahalo natin sa ating laman loob. Kasi natatanggal po yung lansa talaga. Or yung amoy ng laman loob. Yan, isasama po natin yan sa ating pagpapalambot. At saka itong ating chicken cube. Ito ay optional din po ito kung gusto nyo pa pong lagyan or pwede na rin po na wala. Yan, haluin lang po muna natin para matunaw yung chicken cube na nilagay natin. So yan, ready na po natin yung takpan para masimulan na po nating mapalambot. So check po natin kung malambot na itong ating chicken gizzard at saka yung chicken heart. Ayan, napakalambot na po niya. So ngayon, pwede na natin tong lagyan nitong ating annatto powder or atsuete powder. Pero pwede rin po tayong gumamit ng atsuete seeds kung wala po kayo nitong powder. Yan. Tatansyahin lang po natin hanggang sa makuha natin yung gusto natin na kulay ng ating paklay. Huwag nyo lang po masyadong damihan kasi medyo papait po siya pag nasobrahan ng atsuete. Yung tama lang na hindi siya gaanong maputla yung kanyang kulay. Sakto na siguro yan kasi medyo nagkulay na yung ating sabaw. Magpipiga lang po tayo nito. Huwag lang po nating isali yung buto para hindi papait. Haluin lang po natin. And then, pwede na din po nating lagyan ng konting suka. Mga 1 tablespoon siguro. So, hindi ko po muna yan hahaluin. Papakuluin ko po muna. Tsaka na natin haluin para hindi mahihilaw yung suka. Hindi siya aasim lalo. Ayan, kumukulo na po siya. So, pwede na nating haluin. And then, ngayon, pwede na nating isasama itong ating atay ng manok. Yan, dahan-dahan lang po nating hahaluin para hindi ito madudurog. And then, lagyan na din po natin itong ating black beans or salted black beans. Kung gagamit po kayo nito ay huhugasan nyo po pala para hindi gaanong aalat or ibababad nyo muna sa tubig tapos papatuluin nyo yung tubig para hindi gaanong aalat. Yan, haluin lang po natin. Mamaya, i-adjust po natin ang timpla nito. Titikman po natin pagka medyo okay na. Sisimmer lang po muna natin yan para ma-absorb ng atay yung ating mga sangkap or yung mga pampalasa na nilagay kanina. So, hindi ko na po siya tatakpan para hindi siya magtutubig. Ngayon, ready na po nating ilagay yung ating carrots at saka yung ating sayote. Para mapalambot na din po natin yan. Sa tingin ko ay medyo tumuyo siya ng konti. Dadagdagan ko po ng konting tubig. Para mabilis pong lumambot yung ating carrots at saka sayote. Kung gagamit pala kayo ng labong or yung bamboo shoot, pwede na rin po na ilalagay nyo na ngayon. Pero paalala lang po pag gagamit po kayo ng labong na hindi fresh na yung nasa lata, huhugasan nyo po muna yun kasi yun ay medyo mayroon po siyang amoy. Kaya maganda, huhugasan nyo muna, i-drain nyo muna bago nyo po ihahalo. Ngayon po ay medyo luto na yung ating carrots at saka yung sayote. Pwede na nating lagyan itong ating red bell pepper at saka green bell peppers. And then dahil gusto ko po ng medyo maanghang-anghang po itong ating chicken paklay, maglalagay din po ako nitong sili. Optional lang po ito kung gusto nyo pong lagyan
Or pwede ring wala kung ayaw nyo ng maanghang. Ayan, haluin lang po natin. Kanina, tinikman ko siya, medyo matabang pa siya ng konti. So ngayon, lalagyan po natin itong ating ginisa mix or yung seasoning natin na powder. Or kung ayaw nyo po nito, pwede rin pong lagyan nyo ng konting asin. So, lalagyan ko lang po siya ng konti. Sobrang sarap po nito pagka gawin yung pulutan. Or kahit na sa kanin, napakasarap po nito. Okay na po yan. Luto na po yung ating chicken paklay. Ready to serve na po ito. Kukuha lang po tayo para matikman na po natin. Ito na po ang ating finished product ng chicken paklay na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!